Cinta na kapag ka na busi bo. Thank you na lang ang burn na yun. Yan, parang na. Yung mga choki. Started ako doon, kiri mo yung. May ma-imagine lang ito. Pasko. Takipa ko. O de skui, de fish pan, o de pantano. Yes, and all mga ka-rock and roll to the world! And buenos dias con ustedes todo! And of course, all of Zamboanga Peninsula at buong mundo. Eto na naman tayo, and I am Dora de Zamboanga. At dito na naman tayo sa panibagong vlog, panibagong content, at panibagong usapin na naman ang mangyayari dito sa Chika Dora! Hi everyone! Hi Dora! I am very happy to be here today. Thank you very much for this opportunity. Sa wakas, nagkasama rin talaga tayong mag-ina. Correct. Kami po talagang mag-ina. Kita nyo naman, buhok pa lang, nuweba na. I am very happy and thankful to be here. And I'm excited. Sana mag-enjoy po kayo sa lahat ng aming pag-uusapan ngayon. Correct. And syempre mga Karakala to the world, maraming salamat din Mami Pokemon sa time mo na, di ba, pinanlokan nyo yung show namin na Chikadora kahit napaka-chipipay lamang. Pero at least you give your effort and kasi alam ko talaga na isa ka sa mga pwedeng magbigay ng inspirasyon lalong-lalo na sa mga LGBTQ community na gustong maging komedyante, gustong maging tahanan nila ang entablado. Correct. No? But let me correct you, Adora. Correct. Let me correct you. Hindi cheap itong show mo. Kasi kung cheap ito, hindi ako papayag. Hala! Sino ba naman ang hindi papayag kaagad-agad na mag-show or mag-guest sa show ng isang Dora de Zamboanga? Karangalan ko po yun. I'm very proud to be here today. Akalain mo, ang nauna na sa aking sa episode na to was April May Short. O akalain mo, ito ang susunod. Buwele. Diba? Karangalan yun. Ang gaya nga na nasabi mo, excited din ako dahil marami silang matututunan. Correct. From my experience sa buhay sa Yes lahat po. ng aking mga pinagdaanan, I am an open book. Whatever it is that you want to know, I will answer it with all my Correct. heart and honesty. Wow! Yan talagang gusto ko. Once a performer, you're always ready talaga. Actually, wala po kaming script talaga ni Mami. Correct. Kasi sabi ko, simultaneous lang talaga yung Simultaneous. like, spontaneous pala. Oh, Kasi, Pagiging yung damay. spontaneous. Oo. Spontaneity is very important. Tapos, ganun lang. Ha? So, bago natin malaman ang tunay na buhay ni Mami Pokemon at ano muna siya bago siya naging komedyante. So, malalaman natin ang istorya ng pinakabonggang komedyante dito sa Zamboanga City sa pagbabalik ng Chika Dora! Chika Dora is brought to you by Prince Lechon, El Pinaka Sabroso Lechon, Tilawilang Bay. Prince Catering Services, ang catering na pasok sa iyong panlasa, swak pa sa iyong bulsa. R&R Event and Events by Raymond Rabanal, where your wish is our command. Eras Batchoy, El Batchoy na hindi tulbida, si pwede tu proba. Ultras Convenience Store and Ultras Resto Bar. And Love Trip Comedy Bar. Yes, mga Karakano to the world! At nagbabalik ang Chika Dora! Ayan, so mga Karakano to the world, alam ko na excited na kayong malaman kung bakit talaga bigla lang nawala si Mami Pokemon dito sa industry natin sa Zamboanga City sa comedy show. Ano ba yung dahilan, Mami?
Napakahabang kwento po, pero kailangan ko iklian lamang ito. Alam nyo, lahat po tayong mga tao, we get through some events in our lives that we really do not plan for. And ako po ay, inamin ko, naging biktima po ako ng isang pagkakataon na hindi man ginustong maranasan ng kahit sino. At umabot ako sa point na kailangan kong isuffer yun. Nakarating ako ng Hawaii. Sa mga hindi nakakaalam kung saan ang Hawaii, kasi ang Hawaii po, doon lang po yung lugar na kung saan may mga sumasayaw ng pearly shells from the ocean. Sa mga mabababang IQ, pasensya na hindi nyo magagets yun. Correct. Okay, so umabot po ako sa ganung point. And alam nyo, sobrang hirap ang pwedeng maranasan ng kahit sino. Although in my part, it was an advantage na artist ako, performer ako. Even before pa ako napunta dun sa place na yon, kilala na ako ng mga BJMPs, ng mga taong nando doon. Dahil nagpa-perform na ako before pa nangyari yon. So it was not very much difficult for me. Kasi naging trustee ako ng warden and all that. I was treated very well. Wow. Baby girl ako doon, kahit na matanda na. Alam mo yun, nandun yung respeto sa akin, appreciation. And every time na merong event, ako pa rin yung nagpapatawa, nagpapasaya doon. Correct. So alam mo, hindi talaga natin pwedeng isipin or assume na ang buhay natin ay hanggang dito na lang. Maraming pwedeng possibilities na mangyayari sa atin, na in which kahit na pinakamahirap na lugar man yung ating mararating, pero meron pa rin tayong pinakamagagandang dahilan na mapupulot dun sa lugar at karanasan na yon. Kasi isa sa mga dahilan kaya ko nasasabi yon, doon kasi sa jail, ang daming mga depressed, ang daming mga malulungkot. If you want to find the saddest and most depressed people, you can find it in Zamboanga City Jail. That's one of the places. And I was grateful as well to the Almighty kasi ginamit pa rin talaga niya ako instrumento para makapaghandog ng dahilan para magtawanan at magsaya ang lahat ng mga PDLs and the BJMPs. Correct, no? Pero, Mami, umiyak ka talaga nung nandun ka or wala? Sobrang You are strong naman. umiyak ako pero hindi nung time na nahuli ako. Umiyak ako nung mga lumilipas na yung mga araw na nare-realize ko na ang dami kong nami-miss. Kasi when it happened, ang dami kong bookings. Ang dami kong bookings, ang dami opportunities. Correct, And I have no? wasted not just money but opportunities. And then December yon magpapasko. So Correct. paano kang hindi iiyak? Di ba? Imbes na paputok ang iyong ma-experience during New Year, amoy putok ng preso yung iyong naaamoy. So paano ka hindi maiiyak? Okay lang kung putok ng kasama mong preso yung naaamoy dahil sa hirap ng buhay sa loob, pati sa sarili mo, amoy putok na din. So ganun po siya kahirap. Bongga talaga, no? At least malalaman ng mga viewers natin na may putok din talaga. Oo, marirealize Pero in din fairness, nila wala na. na kahit wala sila sa preso, meron din pala talagang putok. Yun ang mas mahirap. Kasi Correct. ikaw understood na nandun ka sa ano, alam niya ni Don ng mga pet serie. Correct? Mga pet serie, gano'n. But anyway, sabi Pokemon, alam mo, walang seryosong usapan dito. Grabe ha, Mami Fox. Kahit nasa in the middle of the struggles ka na, may ano pa talaga, may mga banat ka talaga, no? Oo naman. At saka, minsan kasi doon tayo mas nakakahanap ng paraan para mailabas pa yung funny side natin. And one thing I have learned, sana maging kapulotang aral ito sa lahat po. Kung sakali man kayo ay nasa ganun pa rin situation, please, as much as possible, itigil na. I do not want you to experience what I have experienced. Correct, correct. And, but I was able to learn one thing. I may not be very proud of what have happened to me, pero hindi ko po ikinakahiya yung nangyari sa akin. Correct. Because I was able to learn one very important factor in my life from that experience. It was only then that I have experienced that the only way for you to appreciate life is when you reach the bottom. When you reach the most bottom, that is the only time and place where you will realize that there is no other way but to go up again. Diba? Bongga So talaga. that's very important. We always have to remember that. Do not be afraid to take risk because life has so many lessons to offer. San kundu, kay kentiyang lantum po ni, kay kuntu kutu pa kanji sa kanya, kuntu naman na, kay kani.
Wait lang na. Hindi yata kita naintindihan doon. Hindi tama niyo kung ko intended na natin ka English too. Yun, I love you for that. See? Lumalabas lang din yung humor niya. Sila ulo But dito si Dora. English talaga si Mami Pokemon. Nagiging seryoso talaga tayo ngayon. But anyways, Mami Pokemon, ano yung pinaka best experience mo sa pagiging komedyante? Ay, ang dami. Oo. Maliban Lalo sa Manila, no? Maliban sa marami ka napapasaya mga tao, maliban sa, alam mo naman, di ba, more than the money or the payment or the talent fee that we get, yung uuwi ka ng bahay, knowing that you have done your work well, alam mo, walang kahit isang tao na hindi tumawa, nagawa mo ng tama, napasaya mo lahat. Very fulfilling yung ang sarap umuwi na alam mo nagawa mo ng tama. Correct. True. And as an answer to your question, ang dami. Sa Manila, ang pinaka hindi ko makakalimutan siguro, yung mga experiences ko na nakasama ko yung mga pinaka magagaling ng mga celebrities na comedians, like Joy Viado used to be my nanay-nanayan. And then, siyempre, si Mama Philip Lazaro, Oo, si Mama na nagkataon Philip. at kapwa ko rin taga Zamboanga, na love ko din kasi malaking tulong din yan din sa talaga. akin. Naging inspirasyon ko rin kasi yan si Mama Philip. And marami pa. Another is yung mga exposures in TV. Correct. Pinaka hindi ko makakalimutan. Pinaka pinagmamalaki ko, isa na dyan yung nagnanalo akong third sa Game Ka Na Ba, Celebrity Edition. Wow! Lahat kami stand-up comedians, nakasali ako, nanalo ako third. Ganon. Bongga man, no? Yeah, and then Oo. aside from that, yung TV exposure sa Ibulaga, naglaro kami for a few times, and then yung maalala mo kaya, Life Story of Vice Ganda. Keber, no? Oo, kasi ganun din yung nangyari, kasi kung saan ng bar, kung na-discover si Vice Ganda, nagpa-perform na rin kasi ako doon, Wow. which was Raymond's Bar. Oo, Bongga kaya talaga. ganun talaga yung pattern ng in real life, dun sa life story niya sa Oo. maalala mo kaya. Alam niyo, Mami Pokemon, bongga yung sinabi niyo. Kasi nga, yung mga taga Zamboanga dito, hindi talaga masyadong kilala or kung ano talaga yung natahak mo dati. Na-achieve. Diba, na-achieve. O sino ba Kaya- naman nakakala sa ganitong itsura mo, wala namang naabot at narating. Diba? Pero ngayon, at least nalaman nyo na talaga na artista, hindi talaga ang mother ko, no? Sa'yo talaga ako nagmana. Oo naman. Oo. Kasi alam nyo naman, yan encuentro gatel dos ara, correct? Correct, Oo. correct. But anyway, Mami, el cosa también to al pinakanukere gayot na experience na comedy show. But that's a very nice question, no? Mga hente, tapensa sila, kay happy lang kita pirmi, alegre Correct. lang kita. At pinaka-difficile part is when you are depressed, you have a problem of your own na hindi ka dapat asisali ng mga hente, hindi ka dapat may dapat kan sabi. Kasi maskin bad mood too. For example, like one instance, if you will allow me, for example, I was having a Halloween show in Labason. Correct. It was a two-night Halloween show in Labason. Ticketed kel ha, and manada kat hente anda. It was very successful during the first night. The second night, which was, that was November 1, ready tamin, ma-double el hente almost. So ready ticketed pa rin. So ready yo, 30 minutes before iyo man perform, yan perform yung live band as my front act. After a live band, si Halibeki para man perform. Sir, kaya pala yaman ako na Halibeki, yaman ko with my sister. After si Halibeki man perform, iyo showtime ya. So yaman ko with my hermana. That was November 1, I cannot forget. Yaman ko with my hermana, kuya, yamuriya si Papang. That was the day that my father died. So shocked lang yun. Iabay ko na duwenyo. Ang sinabi ko sa may-ari, ang sabi ng may-ari sa akin, what man Pokemon, itigil ba natin? Huwag na natin ipagpatuloy. Sabi ko, sir, no. Nagbayad ang mga tao. Maaaring ako ngayon ay nasa pinakamababang yugto ng buhay ko, pero hindi yung dahilan para hindi mag-enjoy ang mga tao na inasahan nila na pumunta sila dito, gumastos sila at nag-effort para mag-enjoy. Sabi ko, wag lang sabihin sa mga audience, wag lang sabihin sa mga audience, sa mga staff na namatay tatay ko. Because you know, pag nalaman po ng audience mo na may pinagdadaanan ka, na namatayan ka, they will not laugh at your jokes anymore. Kasi mapapalitan yun ng awa. Awa, correct. Pag naawa na ang tao sa iyo, ang hirap. Correct. Ang hirap magpatawa. Correct. Talagang doble effort ka. So in all fairness, I just prayed. I did not cry that night. Sabi ko, tuloy natin ang show. And hindi naman sa pagmamayabang, mas dumoble yung effort ko, mas naging mas masaya compared to the first night.
kinulungan talaga ako ng susahan ng tatay ko. Yay! True. Bongga talaga. And then nakaka-funny pa, ang addition to that, ang funny doon, after my last song, that was a time that I have mentioned to the audience, maraming daghang salamat dyan sa inyong tanan, kay hindi niyo ako pinahirapan. Sa katunayan po, akala ko ito na yung pinakamahirap na performance ng buhay ko dahil a few minutes before I started, namatay akong papa. Sila ang umiiyak. Yeah. Sila yung umiiyak, lumapit sa akin, tapos niyakap ako. It felt so good, you know. Correct, Okay no? lang. Grabe Yun yung tanggap ng tao. Yes, and example ba? Yan ng talaga. hirap. Amo gat si El, dipisil gat ka namon. Oo, maski malo dito yung mood, dire dito yung kabesa, dire dito yung bariga. You have to do your job. Yes, dire dito Para- yung gente. Yun naman yung dire gente, kaya naman gente. Ang sinaba. So, dapat perform pa din. You still have to give all. Correct. Kasi ang mga gente, taanda si kunti gumira, tal-expect sila, kay manda ka to kanila rin. Correct. So, mga Karakadol to the world, that's the true performers. No? Parang, akal, ibabaliwala mo lahat ng mga problema mo sa Correct. bahay. Basta, ang gusto mo, mapasaya ang lahat ng mga tao. True. Totoo yan. Totoo yan. Kailangan Yan yung talagang character goal ka. namin. Kaya, minsan, pero, por eso no kaya kami man-perform kung may gente, akil, poko lang, Yes. bako may mga gente. Kasi, we need interaction with the audience. Exactly. You're Amo very kasi, por correct. eso, akal mga tanhar ka namon siya na wedding, tamanda sila kumigo man-perform, While oraya, while eat, akal, No. tasaka-saka kumida. So, that's not good. Hindi Kasi, gayon. hindi you singer, hindi you ano, I am a comedian, so I need interaction. Correct, correct. Di ba, mami? Tormento So, kayo. Maski iyo, I don't accept So, offers. dapat, kung ang mga viewers da ato nakikun, siya naman sa kailang mga nisisita mga comedian, you know where to put the comedian. Like, Correct. after eating, like, settle Or todo. Halfway Halfway, yeah. sila nila dinner. Talayag sila. Nila meal. Pwede yon naman. Basta Correct. settle daw niya sila central audience naman. Kasi Correct. we will only look stupid performing, trying to make everybody laugh, and yet they're not paying attention kasi they're busy with the utensils and eating and all that. Correct. Di ba? It will be very useless. So, Tormento kasi, ito, pasi lang kanta, pasi lang baila, pero bien difícil mandare. Especially si Ancina o Ceres de Bonita. Oh, Mga kanamo my di Dora. God, oo. Ito, may effort gat kami. Yung gani dito man ako ni gente. Para kami, malakara lang siyempre iyo. Kari comedian. Kasi si Chenyo gente, ha, good luck yan hanggat kanila. So, ano, mami, kaya sabi kay si tuloy-tuloy ba gayon star na Pokemon na comedy industry. Pero before to say an answer, magbabalik ang Chika Dora! Chikadora is brought to you by Prince Lechon, El Pinaka sa Broso Lechon, Tilawilang Bay. Prince Catering Services, ang catering na pasok sa iyong panlasa, swak pa sa iyong bulsa. R&R Event and Events by Raymond Rabanal, where your wish is our command. Eras Batchoy, El Batchoy na hindi tulbida, si pwede tu proba. Ultras Convenience Store and Ultras Resto Bar. And Love Trip Comedy Bar. Yes, at nagbabalik po ang Chika Dora. O yan. Okay. So, Mami Pokemon, gusto malaman ng mga viewers natin, ng mga followers natin na kung babalik at babalik ka pa ba talaga sa komedya, sa comedy show, comedy show. Oo naman. Alam nyo, siguro talaga nabuhay ako sa mundong ito para maging isang komedyante. So nakikita ko, mamamatay akong komedyante pa rin. Oh, ganun. I will never stop performing and making people laugh for as long as I can. Bira da yun right? Correct. After yun, enjoy the freedom. Siya o selos kumigo on the podi anda in order to experience my performance. Bire yo, also where you came from. We Correct. belong to the same home. Yes, you can come to Love Trip Comedy Bar. Alagat and perform. And in fact, I live there, stay in iyo. Pero dito schedule alya, like everyday ba to tan No, perform? every weekend. Pero most of the time, iyo, tanya lang kasi iyo eh. Tanya lang I gato, would so- join them on stage once in a while. Lalo Pero na pag di siya mo nitang regular request, schedule, no? yes. And di mo regular schedule is Wednesday, Friday, Saturday, and Sunday. Wow, Pati perfect siya rin mas talaga. kinoy schedule, siya rin mga customers, sa pregunta, anda sila, si man-perform nyo, so tan perform nyo.
So, mira gayot. At sinagadal mga performance, ko sa pasa na bida, we will still love our job. Correct. No? Oh, I don't- Ari pa rin kita bira kibira. True. Correct, no? I don't Kasi, see myself doing something else except performing. syempre mga karakandol to the world, sabi man, Osteles ko sa kanato niya pa sa this pandemic, no? El pinaka-apektaw gayot is kami, like mga showbiz industry, like kasi mga hosting, mga events, mga sina, kami kadal nakaka-apekto. Like el mga marenggan iya kaya dayagat otro aura eh. True. Kaya kasi antes kung tan booking kita mga ombre, akil lang ang sina, "Shh, oo, game niya dayon, pero ara hindi, agad kami checklist. Oo, yan to si Batu. Oo, emper mo Batu anoche. Oo. That's very true, correct si. Diba? Char lang. Anyway, sorry. Pati tsaka damit sila pandemic rate. Chene kasi ganito loob, no? Pero ara mami Pokemon na Laugh Trip Comedy Bargain to ara. Yes, that's Hanya where I stay. perform regularly. Ayaw sa Sanda. Starting tomorrow, Yeah! the comedians, the performers are back on stage. Correct, no? Kay GCQ ya kita. GCQ ya kita. Gracias kayo nag-iakon. Gracias, senyor. Senyor. And thank you very much po kay Abiyari kita GCQ. Uh-huh. So, Viva Barone at may mga mare. Correct, Viva Pwede Viva kita kami. sa Alegre ulit may mga gente. Amo gad kita tan miss ara no. Correct. Kaya mira ganin yung kailan send video, chene kailan send video si Mami Pokemon alyan na di amon group chat na tan ano gayo, tan kanta-kanta na stage kay all of us, all of them are really miss the performing on Correct, stage, oo. no? Oo. Pero sabi Ostedes, when you are really a true artist, no? Maskin ko sa pasa, you can still handle and manage the situation. Exactly. I agree with you. Actually, the Laugh Trip comedians, quando nangyayagat kami entrada, like Ancina, my fellow comedians, entra sila natupad to have that, Oo. sustain, no? I love that, no? Ako Kaya- yun tamen. Entro You know, too. I am Oo. thankful to you and Michael Montin Yeah. for helping us. You know, I am enjoying it. Na-enjoy yo, alam mo yun, doing something good, not just on stage, but on the street. Correct, no? Oo. Tabari na kamino, enjoy ba ya? Nice ba ya ang feeling? Pati happy yo, kaya pa kali yun na di may edad. Correct, no? Alam nyo, Mami Pokemon, kaya rin pagkatyo kasi largo datong conversation, no? Pero kasi we need to, kay Dolben largo na kita Correct, yan, no? correct. Pero STL lang nyo, LPD Contigo. Aha. What is your message to all of the, not LGBTQ, pero akal magahente na kere keda komedyante or not komedyante but performer. Kosa to kanila, pwede man advice, patian sila. Kosa ba LDB, nisisita gayon para at least one factor na este to debe chene para keda to have na stage on sina. The most that I can advise is, nisisita, you know what can make you happy. Dapat sabi to, si ko sa field to mag-choose or craft, akin ba kayo to tanaspire, amo ba kayo to passion? Because you know, it's very difficult to last in a certain industry in which you don't enjoy doing. So, nisisita, si man enjoy to, man entertain gente, sige lang, pursue lang, sige lang ng sige, go lang ng go. Pwede ko na lang, a time will come that you will find your place. And no magat man lose hope, sige lang. Been wide, been broad, in entertainment industry. There is a place for all of you and for all of us. So, good luck lang. Sige lang. Wow, no? From the expert talaga, mga karakondol to the world. Mami, kan ba, last year kayo, kung kan to pinaka, inspired comedian? I love Vice Ganda and Vice Ganda. Chocolate. Ang ganda punto, no? I have worked with Chocolate several times. I also admire Ate Gay. I have also worked with them and Pooh and Terry Honor. Pero the most that I admire is Vice Ganda. Wow. Because of his ability to, think very quick and his spontaneity. Klaro ganito, kay Very witty clear, din, no? Very witty, very articulate. Ben, Very, ano very ba nice. yan? Balik kanta. Pero akin na Zamboanga base, kung can get to bed. Kung Ken pa ba? Takyan na Aside- din mo yung prente. Hello! You know why? Seriously, and without not kidding aside,
Kasi difícil ito yung style. Difícil ito yung style. It takes somebody who's very, very good and expert and brilliant in music to be able to come up with mashups. Correct. That's very, very true. You must be very, very good in music. You must have enough knowledge. Pero yung talking about mashup, sa'yo din ang galing yan eh. Ah, yes, yung Kasi, Superman. actually yung Superman ang galing kay ano, tapos yan ang nagiging pyesa ko sa Wimsu. Sumasali ako ng Got Talent, at tapos nananalo din talaga Correct. ako. Dahil nga sa mashup na yon. But that is not mine. Oo, tapos yung nag-endorse na naman sa akin si Mami Lai, may Tagalog daw siya na mashup Kung din. mawawala ka. Kung mawawala ka. And dahil galing sa Manila, no? Oo, tapos sabi ko, ay, pwede pala yung mga isang kanta gagawin na. Tapos may ginawa talaga ako, yung sarili Sarili ko mo na na. talaga. As in, marami ng Superb. mashup. Very Oo. impressive. Kaya, parang ganon doon. Pero sa yung nagsimula, parang ikaw ang nagbigay sa akin ng idea. Ginawa ko lang yung sarili ko. Yung parang ganon. That's the ano, no? Kaya mas maswerte tayo kung may mga taong na tumutulong sa atin like Oo mga naman. ganon, nagbibigay Oo ng naman. inspirasyon. Ang sarap po kasi ng pakiramdam, guys. Ang sarap sa pakiramdam na ako tumatanda, hindi na ako magtatagal. Kasi Cynthia, Sir, kay Yumuri. Pero tamilin na ba kay Yumuri? Kay Muerto, yung mga daan. I mean, ang sarap po ng feeling. Correct. Na alam mo, you've started it and now it has grown. Manadaya gayat mga comedians namin. So, I will leave a legacy in our city na maski na mayayo, I would be very, very happy and proud Wow. na I was able to start an industry in Zamboanga na manada kayo't araw mga LGBT members na enjoy and they make money out of this. Di ba? Manada sen kasi na in the comedy industry. That's very, very true. Actually, aligatami na pwede sa grandes and lalo yung mga tip. No? Yes, Oo, pag, nati- pag albaga gente kay Contigo, Correct, they correct. usually give. Dahil lang ganyan Actually, sila. tantip gatamin niyo antes. Pero, Mami Pokemon, maraming salamat gayon na dito yung ang dami-dami naming natutunan at tumawa kami talaga. As Thank in, you, thank you. hindi ka kasi pag mga comedian kasi high standard na yan pagdating sa mga comic skit. Mm-hmm. Lalo na si Mami Pokemon, pag tan-perform yung tali, pressured gat you guys. Kasi nga, siya kasi si Mami akan standard like Sistema. kung tatawa ba ako sa kanya. Pero minsan tumatawa man din talaga siya sa mga jokes ko. Oo Por naman. eso once man tatawa yan ang pinaka-idolo mo, it means have ka, 'di ba? Kasi bongga, kasi standard gad namin to. No? So maraming salamat Mami Pox ha. You're very Sa much welcome na. Yes, mga ka-rock and roll to the world. So, masingkere pagkat kita kasi largo daton conversation. Daton storya, de vida, de todo, de mga kalasangan. Pero, aura, kasi agad kita But, this time, bago natin i-end ang Chikadora natin episode 2, syempre, Mami Pokemon, baka may gusto kang pasalamatan. Oo. Matatapos nga? No, I would like to thank you. Thank you very much, Dora, Nak. Thank you for this opportunity. And I would like to thank Sherwin Gregorio Candido. Hi, Sir Sherwin. Thank you very much, Bossing. And I'd like to invite everybody, open niyo po kami, Love Trip Comedy Bar. Open kami every night. And the entertainment starts at 6:30 p.m. and until 9:30 p.m. Okay, so sana magkita-kita po tayo. Experience niyo po ang bagong konsepto namin, bagong sistema, Wow! bagong mga jokes, bagong production numbers, and bagong menu and all that. Just come and visit us. We will guarantee you a fun-filled evening. Yes po, ayan sa Last Trip Comedy Bar lang po, every day yan open Oh, sila. every day open. Kahit Sunday, no? Open kayo. Yes. Yeah, kahit Sunday. Pero Mami Pokemon, kahit sa konting pasasalamat na nandito ka ngayon, no? May ako sa iyo, kahit konting token lamang. Wow. Sana ma-appreciate mo kahit walang talent fee, pero Oo at naman. least, maraming salamat talaga sa time. Eto po, Ano kaya ina? ayan, Mami Pokemon. Wow, ang sosyal naman. Para sa iyo po yan. Oo. Thank you very, very much. Pero wag mo nang salamat. tingnan ang sa loob. Oh, ha? mamaya ko natitingnan, sorpresa. Kasi actually, couch yan. Oo. Tapos, cow crotch. Cow crotch. So malamang bygone ang laman nito. Thank you very much. Yes po! Ayan sa mga ka-rock and roll to the world! Ayan, dito na po nagtatapos ang Chikadora and I am
Dora de Sambuanga. At ito naman po ang nag-iisang Pokemon. Yes, El Permi Gonzalez habla that you cannot depend your happiness to anyone else because you alone, you can provide happiness on your own. Wow, I love that. Y yo Ayan. también te cree. Muchas gracias con vosotros y que se vaya con vos. So mga kalakadol to the world, sa lahat po ng hindi pa naka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na po and always watch my videos para at least updated kayo and press the bell button, no? Para at least updated kayo sa lahat ng mga episode ng Chika Dora! Ayan! So, kita-kita po tayo ulit sa episode 3!